Okay na po, sir. Po? Sana si Partido po. Partido? Opo. Approval na kayo dun, sir? Dito po sa ano. May ba niyang ID? May result na kayo, sir? May Yun na, antigen swab po. ano na? Maganda yung mangyari dun. Opo. Thank you, sir. Okay. So, dito tayo sa profiling area na. So, medyo may mga ilang mga tao dito sa profiling area. Ayan. So, pila na tayo dito para makapag-profiling na tayo. May RDT station ulit sila dito. May rapid test station ulit sila dito. So bagong bagong update ito. So baka meron ulit silang libreng swab for starting ngayong buwan. Santa Cruz Partido. San Jose. San Jose po. Ano po kailangan? Ano po ba? Clear po kami ito? Hindi na po, meron na kayong vaccine. Ay, meron na kayong Ano po ba mga kailangan ngayong bago? swab sa kabalid ID. Baliktaran na po yan. Ano? Hindi mo na po natin baliktaran. Sir, honor na po ba yung vaccination card? Dati, in-honor namin, pero simula noong August 1, dahil sa mga lockdown, saka dahil sa variant, kailangan na ulit. May swap pa rin po ba? So, okay. So, Pero may ano po ngayon. May- Libre po ba yan? abot pa naman sir yung libreng swab. Kailan po ang start? Kaming 1 pa, August 1. Hanggang kailan po yan? 30. August 30? Okay. Makukuha po agad ang result niya? Oh, 10 minutes. Mabilis lang yan. 10 minutes. Rapid test ako dito. Rapid test lang. And hanggang August 30 lang po yan. Po? Saan kayo galing? Pasig City po. Ano ang motor nyo? NMAX po. Ano? Plate number po? Wait number. MB5 pa lang sir. Ito. Itong mahaba. Lahat po ba? So yan, may libre pa lang ulit, no? Libreng swab hanggang August 30. Result ko sa pagdating nyo doon. Madadaanan yung munisipyo. Yes sir, madadaanan po. Report po na ako sa munisipyo. Kasi kami na dito. Bago dumiri ko sa bahay. Opo. Thank you po. Kuya. So, mabilis lang ang proseso sa profiling namin mga kabarako kasi kompleto kami ng aming papeles. So, meron na kaming swab at meron na rin kaming vaccination card. So, ngayon bagong balita ngayon, no, dito sa Del Gallego border, no. So as of August 1, meron ulit silang libreng antigen swab test para sa mga papasok ng walang swab test. Ayan yung mga nakapila, oh. Meron silang yung mga nakaupo na yan. So hanggang August 30 daw yung free na swab test. Okay. So pero hindi kasi namin alam kaya nagpa-swab test na kami para sigurado ngayon regarding naman sa vaccination card, so dati daw ino-honor nila kaso mula nung karoon ng news about sa lockdown sa NCR, so
binalik ulit nila yung swab test. So nagsimula silang ulit ng mag-require ng swab test kahit may vaccination card ka simula nung August 1. So kung makakalusot kayo, makakauwi kayo, ayan, hanggang August 30 ang free antigen test, swab test. So mabilis lang naman makuha. So within 10 minutes makukuha nyo na. So ayan ang mga latest na update dito sa Del Gallego, Camarines Sur, dito sa checkpoint, quarantine control checkpoint ng Del Gallego ng Del Gallego, Camarines Sur, mga kabarako. So ready na kami, tuloy na kami para makarating kami ng maaga sa San Jose.